ko. Away. Satu, rito, tino, opera, butas, seven. Sturo, rito, tino, butas. Satu. Butas. Hindi ko ba yan? Saka. Ano naman nagkasala ni sa inyo? Nagkasala ba din sa inyo? Sa to, nabitin niya pa parang nagkasala. Nagkasala niya? Asa mo nagpuyo? Asa mo nagpuyo? Sulti ko. Lisod ka diya. Sato, rito, init, opera, focus, sabat, kasalamat ko yan. Nalo ka sa balay nila? Sulti ko. Kasalanan sa inyo? Sulti ka ako. Parang magkasanabot ka. Sa to. Pero, putas. Saan ka? Sige. Ika. Sa to. Sa ilang balay? Alam mo? Oh. Alam mo ko dito. Sa ko. Gusto ko na? Gusto ko sa ito? Sunugan talaga. Satu. Di kanan. Sa ilo? Dili. Kung di ko gusto manitin ko sa inyo. Sumpi ko kung nagkasalanan sa inyo. Para mag-istorya mo karong. Sumpi ko. Sumpi ko. Salami sa ito? Salami wala? Salami? Eh, pero kilaki. Salamat sa inyo. Sige po mga ni mami. Santay ko. Sala wala? Wala. Ano wala mami sa ilang balay? Satu, arip, tino, opera, putas, salbat. Satu, arip, tino, opera, putas. Kaya pa niyo? Ngayon ko sa ilo bilay.
Ito, init ko. Asa ba? Mahal na mag-uungang sa mga itinataas ko. Manal-manalan na mga alam na himuan ng kamot na Joseph Borong kamot ni Uman. Aron magpapas ng sakit ng ginataas. Nag-uunggit niya ang sinulog ito na pa sa Jesus. Nag-uunggit ko doon ang sakit. Kini, pagpapas. Sa ito, nag-uunggit ko sa sakit. Sige lang, Doro. Ano ang sakit? Sa imong lawas. Punta ka. Sige. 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 Punta ka na tanan. Sige. Sige. Punta niya mga anak. Sige. Sige. Pagpagaw. Pagpagaw. Sige. Labay. Labay. Sige. Pati na sa ulo ni mo. Eh, siya tanga na, tanga. Ito niya mugaan. Ayaw na ungi nga di mugaan. Gaan ha? Gaan? Sakit pa na ito eh. Nagpula. Dapat dilip ko lang sa kanila. Sakit ba? Isipin? Ano eh? Tsaka, ayaw lang yun, di mata ha? Ayaw lang mata. Okay. Nah. Ini. So, nauna mo ito sa balay ng ban. So, nauna mo ito sa balay ng ban. Ito ka na. Bakit makita sa balay ninyo? Sabihin. Sama inyong balay. Dulo, mayag. Ayak. Naamurag ito yung sindi. Sa balay ninyo. Ano? Murag ninipod na. Ano? Nakadagan? Pasa, gawas na lang. Ni, pasa, ina. Gawas na lang, ina. Gawas. Gawas, ni. Kaya mabilis na. Gawas mo sa mga. Sige, dalawa, hiwag daan. Ang ubos babag na nawa ko. Sige. Dalawa. Nabasa. Inyong higdaan ninyong salong. Ha? Ha? Sa higdaan ninyo. Sa inyong sala, sa inyong CR. Ha? Sige. Ha? Kurot na? Gawas na tanan? Sige, isa lang tulad. Sarado na. Sunod. Aman. Salamat. Sa inunin mo, gusto mo sa pag-ibig. Nagyan ko sa Diyos. Kaya kung salamat ako, kasi nag-ulaw ko alam na. Amen? Amen? Amen. Wala pa yung secretary? Wala na? Alsa lang yung wala. Itawag lang mo, babe. Wala na? Wala na? Di ka na? Dahil ang imong butin. Isingaw. Wala na? Gana?